Guys, iikot ko ngayon dito sa Entertainment City. Nandito po yung mga casino lahat. Iikot ko kayo sa lahat ng casino dito. Ilan bang casino dito? Isa, dalawa, tatlo, apat ang casino dito guys. Iikot ko kayo guys. Papakita sa inyo kung gaano kagaganda ang mga casino dito. Alright. Yan po guys, di po tayo sa PTEX. Ito po yung pinakamalaking bus terminal dito sa Pasay. Paranaque pala to, Paranaque. So ayan po, ayan, nakapila yung mga bus dyan guys. Halo-halo po dito, mayroon Visayas, mayroon Laguna, Cavite, may Bicol. So nandito na lahat guys na mga pasahero. Dito po to sa Paranaque. So marami na nakakaalam nito guys. So mga viewers ko ng mga sa ibang bansa guys, papanood ko lang tong bus terminal natin dito na aircon yan sa loob guys. Ayan. Lawak niya guys. So dito tayo guys sa Macapagal Avenue. Galing tayo ng PTEX kanina. So ngayon pupunta po tayo sa mga sugalan dito sa Pilipinas. Yan, mahirap sa nagbablog guys. Kailangan lagi ka may upload kahit na medyo hindi masyadong quality yung vlog natin. At least meron tayong napapanood ng kaunti. So ang una natin guys pupuntahan, ito yung Casino Osaka. Osaka. Ang mayari po nito ay Japanese. Pero mayroon po itong casino na ito, hindi lang puro Japanese ito. Kailangan ang mga negosyante kasi guys na mga Pilipino, ang mga dayuhan, kailangan may kahati na Pilipino. Ang tawag yan cashier. Meron cashiering na Pilipino. Hindi purong dayuhan talaga. Ganun po ang batas dito sa atin. So yan guys, Entertainment City lahat yan. Pero may mga kondo rin dito guys. Ito kung tawagin lang to Entertainment City. So dito na tayo guys sa Okada. Ayan, Okada po yan guys. Yan, Okada po yan. Ayan, pinakamagandang casino dito sa Pilipinas guys. Ayan guys. Ang laki niyan guys. Siguro mga hindi natin alam kung ilang hektarya yan. Yan. Unang casino guys sa pinunta natin, Okada. Yan. Minsan yung mga taga ibang bansa guys, pasyal kayo dyan, maganda dyan. Meron dyan mga kalaruan. So ang pangalawa natin guys pupuntahan, Soler.
Hindi ho tayo makakapunta sa lobby guys kasi wala tayong pasahero. So sa labas lang tayo. Papasilip ko lang sa inyo yung mga casino dito sa Entertainment City. Ayan po guys, yan solar po yan, solar. Ayan, solar yan guys. Kita mo yung solar. Yan po, Ayala Mall po yan. Ayala Mall. So dito tayo sa circle guys. Ayan guys, solar po yan. Ayan, yung ganyan kalaki niya. So hindi na tayo makakaikot dun guys sa dulo. Dito na tayo, U-turn na tayo. Nakaliwa na tayo. Ayan. Ayan, ayan. Solar pa yan guys. Ayan, kabila na yan. Ayan. Ayan. Puro casino yan guys. Itong dito, teatro yan dito sa kabila. Dati may mga pugo dyan guys. Nawala na siguro yung pugo dyan. Yan. Kita mo yan guys, laki niyan. Guys, ang laki rin ng solar. Halos para-pares lang ang laki nito guys. Okada at saka solar. So pangatlong pupunta natin guys, COD. COD. Tabi-tabi lang sila dito guys sa Entertainment City. Mga casino rito. Maraming nanonood dyan guys. Minsan mayroon ako dito na isasakay. 3 araw na sa casino. Grabe, addict sa casino. Siya guys, kung hindi patay siya sa kanyang anak. Marami dito guys mga condo, yan, mga puro condo na yan. Hindi lang casino lahat dito. Ito naman Ayala Mall. Ayan, ayan. Ayala Mall yan. Kasama yung ano diyan, condo, Sida condo, Sida Hotel. Yan. Ano kasi yan, yung Sida Hotel sa kay Ayala kasi yan eh. Kaya katabi niya yung hotel.
Ayan guys, COD na yan. Kung tawagin nila yung City of Dreams Casino. Ayan lang. Ayan ah. Papasukin din natin yan guys. Napakita ko sa inyo kung gaano kalaki yan. Ayan guys. May pangatlong casino guys dito. Ang laki rin yan guys. Kita mo. Itong papasokin natin, ito lang interest nila. Pinakagitna lang ito guys. Ayan guys, so City of Dreams. Ayan guys, oh. Kita nyo guys, gano'ng kalaki yan. Laki rin yan guys. City of Dreams. Ang ganda ng loob niya guys, oh. Pangmayaman talaga. Bagay. Maglalawa yung mga mahilig sa casino. Oh. Yan. Nakita nyo na guys, pangatlong casino. So, tatlo lang palang casino dito guys. Kaya mga kasama ko pumipila. Mga kasama ko pumipila yan sa kabila, taxi. Hindi ako pumipila dyan guys kasi karami mo na isasakay dyan mga Chinese. Ang hirap umintindi ng English. So kaya guys, naikot na natin yung entertainment. So punta naman natin yung Asiana. Ako tumatawid. So ayan guys, ito guys, so yung DFA yan, oh. Ayan. Ayan guys, DFA. Kukuha kayo ng passport. Dito lang yan sa Asiana. Malapit lang yan sa Baclaran. Dati guys, nung hindi pa pinagbawal ang Pogo, puro Chinese ang nandito. Ang daming Pogo worker dito. Ay. DFA guys, dito lang yan sa Macapagal, Asiana. Yan, dito lang. Yan, dito lang yan guys. Kasi gusto nyo kumuha ng passport guys, dito lang sa Asiana. Ito. So alright guys, okay, naikot ko na kayo. So maraming salamat guys sa pagsubaybay sa aking channel. At God bless po sa inyong lahat. So
Yun lang ang nakayanan natin guys. Inikot ko lang kayo dito sa Entertainment City at saka dito sa mga DFA. Alright, thank you, bye bye.